Narito ang makabuluhan at siksik na talakayan. Ang programang may puso at kapupulutan ng aral. Ukol sa seguridad at kaligtasan. Umaksyon, maging alerto. Anghel, Guardia. Blaze Records. Easy. Isang masaya, mapayapa at ligtas na araw Luzon, Visayas at Mindanao. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Binabati natin ang lahat ng mga Pinoy all over the world, mula sa Amerika, nasa Europa, ngumiti ka lang UAE, Qatar, lahat ng iyong at hirap sa at masakit ay merong sagot. ating Sa kagwadihan, madilim mong mundo tundaluan, na nababalo, kapulisan, bubuksan ko yan at sa public bibigyan ko ng safety, liwanag. peace and Magtiwala order, ka mga lang empleyado at ng huwag kang pamahalaan, mapagyabag. mga ordinaryong Andito manggagawa, ako, may handa kapansanan kitang ka man o ipaglaban. wala, Kahit anong ang mangyari, ating di mga kita kabataan iiwan. o ang ating Huwag ka mga na malungkot, tinatawag andito na na ako. millennial. Pupunasan Mula po ko sa ang amin luha dito sa sa mga programa mata mo. Anghel Di de ka la na Guardia, magdurusa pagkat programang ako magsisilbi para sa sa'yo. Guardiang Pilipino, Anghel karapatan de la ng mga Guardia. manggagawang tagaligtas Huwag ka na at malungkot, lahat ng andito na manggagawang ako. Pilipino ukol Pupunasan sa ko ang luha sa kaligtasan at mga mata kahandaan. mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yong the Anghel de la national Guardia. security community, Hindi whole of ako si government and whole of Superman. society Ako'y working normal na together tao Right. lang. Handa makinig para at ayusin pwede mong yung sandalan. intergenerational Kaibigan problem na yan. kita, Si pero Chairman sa mismo kabilang nagtatanong banda, to see mahal kita, ginagawa pero ng mga mahal tropa mo na siya. Di ako naghahangad mandato na na mahalin mo mag-check rin ng mga ako. drivers, Pero sana lalong-lalo mapansin na yung mo mga ang babiyahe na pagtingin ko malayo. sa'yo. Kahit ang turing mo sa Ako akin po ang ay inyong isang lingkod, Anghel de la Mike Guardia. Guardia, Ayos lang DATUIN, basta alam kong nagbabalita, masaya ka. naghahayag at Huwag ka na naglilingkod para sa malungkot, kaligtasan andito at na ako. kapayapaan ng Pupunasan bawat ko ang luha sa mamamayan. mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yong Anghel de la Guardia. Seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ang loob at magtiwala dahil lahat tayo ay may Anghel de la Guardia. And we're live. Tayo po yung nagbabalik sa ating palatuntunan. Anghel de la Guardia, isang masaya, mapayapa at ligtas na araw, Luzon, or sa lahat ng ating mga taga-subaybay ng programang Anghel de la Guardia. Of course, sa Luzon, mula sa Luzon, Visayas at Mindanao, dito sa La Guardia News Online FB page. Sa DWDD 1134 kHz AM radio. O tayo'y nagbabalik po sa ating palatuntunan at katropa DWDD CRS BRTV FB page. Ang programang ito ay hatid sa atin ng La Guardia News, tanod ng malayang Pilipino. Binabati po natin ang lahat ng mga Pinoys all over the world mula sa Amerika, Europa, Middle East at sa lahat ng bahagi ng Asya. Binabati rin natin ang lahat ng ating mga kagwardiyahan, kasundaluhan, kapulisan, kaakibat sa public safety, peace and order, mga empleyado ng pamahalaan at mga pribadong kumpanya, mga ordinaryong manggagawang may kapansanan man o wala, mga kababaihan at ang mga kabataan, at ang kani-kanilang mga pamilya at mga mahal sa buhay na na hindi po nila nakakasama. Lalo't higit ang lahat ng mga may kamag-anak na naiwan malayo sa kanilang pinagtatrabahuhan. Higit sa lahat ay ang ating sambayan ng Pilipino, saan ka man dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Mula po sa amin, dito sa programang Anghel de la Guardia, ang programang para sa Guardiang Pilipino, karapatan ng mga manggagawang tagaligtas at lahat ng manggagawang Pilipino ukol sa kaligtasan at kahandaan. Ako po ang inyong lingkod, Mike Laguardia. DATUIN po, nagbabalita, naghahayag at naglilingkod para sa kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamayan. Security and safety amidst the pandemic.
Usapang Rizal, PNP. Kasama po ang atin pong PIO ng Rizal, walang iba kung hindi si Ma'am Marisol Taktakin, at ang ating mga makakasamang chiefs of police dito sa lalawigan ng Rizal. Inaayahan po natin ang lahat na sumubaybay, sumali sa usapang, magkomento, magbigay ng reaksyon o opinyon sa pamamagitan ng pag-type nito sa ating comment space, sa ating FB page or Facebook page, La Guardia News Online, o mag-text or rather sa ating replay naman tuwing Sabado sa pamamagitan naman ng pagsali sa Katropa DWDCRS BRTV mula alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Huwag niyo pong kalimutang i-like and share ang atin pong live broadcast ngayon to your friends and friends timeline. Review us at Katropa DWDCRS VRTV or at La Guardia News Online Facebook page if you've missed this live program. Magandang araw po sa ating lahat at sa ating pong mga taga-subaybay. Hello everyone, Mike La Guardia DATUIN at kayo na naman po yung nakikinig sa ating palatuntunan. Kasama pa rin ang ating partner, long time no see partner. Walang iba kung hindi si partner Louie Domingo. Partner, magandang gabi. Welcome to the program. Yun, magandang gabi Mike, magandang gabi sa 20 to 30,000 mo na namang makikinig at binabati na natin sila ng good morning, good evening, kahit saan man kayo. Happy kami at nandito kayo kasabay namin makigulo, makichat. Okay, dami na nating avenue ha. Kung mas trip nyo mag-YouTube, YouTube nyo yung daan. Gusto nyo mag-Facebook, Facebook nyo yung daan. Basta sali kayo dito dahil concerned tayo lahat dito. Okay, so iba talaga pag naririnig mo yung ano mo, yung safety and security mo, assured eh. It keeps you, di ba? Parang mas mahimbing ang tulog natin sa gabi. Thank you so much, Mike, for bringing me in. Tuesday, yes, nakakamiss talaga. Sana, hindi natin inaasahan baka may schedule daw ng upgrade ng internet. Pero sana matapos natin programa kasama ating mga nakikinig bago ito maputol for upgrade. Yeah. Maraming mga limitation ngayon. Di ba nga nabalita yung sa kuryente, yung influx or yung ating yellow alert. Intermittent. Yellow alert ba? Yes. Yellow ba? Yung yellow alert intermittent. Kasi, yellow and red, di ba? Red, yun ang mas masaklap. Ibig sabihin, shortage yun ng, ng power from suppliers. Kasi from supplier, iayusin niya ng grid coordinating area. And then from there, sa distribution, yung mga may-ari ng poste at kable papunta sa mga bahay nyo. Pag kulang ang supply, paano nga naman? Pero makagawa tayo ng share natin dyan by, siyempre, contributing to kung ano yung normal natin, mas bawasan. Kunyari, naliligo ka, sanay ka, mainit na tubig from water heater mo. Mainit naman ang panahon, goli na lang na malamig. Bawas din, di ba? So, mga ilaw, palitan na yung mga lumang incandescent, fluorescent, LED na, so mas matipid. Marami tayong pwede rin magawa. At tayo rin makakasolve ng problema natin pag tulong-tulong. Diba? Grabe, init, brother. Naramdaman mo ba yun? Yes, true. Sobra. Ano ba ang heat index natin kanina? Would you know? Okay, i-research natin yan kasi yung heat index and then iba pa yung projected nila na nararamdaman mo. Diba? Heat index Philippines. Ayan. Today, Philippines. Search natin, Google natin yan para accurate. Pero ano ba, in Metro Manila natin, okay daw, sabihin ba, nakakaingit naman kayo dyan, sabihin ng mga Rizal, kasi makakasama natin yung mga taga Rizal pero sabihin naman, baka naman kasi sabihin ng mga dami nakikinig sa'yo, Qatar, Middle East, sabihin, ang lamig pala sa Pilipinas ngayon. Di ba? Lamig? Bakit malamig? Malamig pa pala dyan. Sa Qatar sila sa agas. Middle East, yung mga nakikinig mong iba Di ba? Yung reach ng programa mo, abot ng Middle East Di ba? Sa programa mo. Pero yun. So, wala namang makakadispute mainit talaga doon. Oo. Pero balita ko hindi humid. Tama ba yun? Yun. May diba yung hangin malamig? Yes. Kasi may bagyo din tayong parating. I think Dante ba ang pangalan? So it's gonna enter the Philippine Area of Responsibility.
At yan, in a way, sa tinitignan ko na lang dito na go Google na lang po ako, no? 36 Go. degrees, sabi, pero hindi ako naniniwa, ganung ano. Pero humidity kasi natin, Ilan daw? 71%. 71%. Tanong Kayo natin Rizal, si to tinitignan ko, Dr. Loy Reyes. Nakikinig siya ngayon. Yan, Good evening ayan. daw, sabi ni Doc Loy Reyes. Good Oy, good evening. evening. Tas may Yan. karugtong pa yan. Good evening, Brother Louie and Brother Mike. Yan. Yes. Tas An honor ko good dito. evening din. Greetings din daw, sabi ni Falcon. Yan, Yes. magandang gabi sa'yo, Madam. Yan, at ni Miranda Doctrine. Yan, Miranda Doctrine. Miranda Rights. Good evening mga sir. Yan, magandang araw at gabi, tanghali din sa'yo, kaibigan. Tanungin natin si Dr. Loy. Dr. Loy, ano bang assessment mo sa ating heat index dito sa Pilipinas ngayon? Kamusta ba yung sa iyong mga pananaw? I-message mo lang. Kasi yung init, ang alam ko naman dyan, konting alam ko dahil I ran with yung group na ng isang weather natin dito, info. Yung humidity kasi, ganun kabasa yung hangin. Pero syempre, hindi mo naman naramdaman na paglakad ka is basa mo ka mo, pawis mo pa rin yun. Pero pag basa ang ba hangin, o tuyo? pagka humid, mataas ang pagkakabasa ng hangin. Ibig sabihin, yung pawis mo na dapat nag-evaporate para i-cool down ang balat mo, walang mapupuntahan. Saan nga pupunta? Basa na yung hangin. Yan. Kaya pala parang malagkit. Yun. Kasi nagsistay yung maasin nating pawis, kaya hindi siya nag-evaporate. Yan. Pasintabi po sa kumakain. Pasensya na po. Pero kasi yun ang minsan good information eh. Bakit? Para sa sobrang init, dapat nag-evaporate na yung pawis natin. Kaya pag mataas yung humidity, dagdag po yan sa natin. So, syempre, may sinusundan tayo. Kung magre-research din kayo, may heat index na graph. Yan po, sundin din po natin and stay hydrated. Yan, may sinabi na si Doc Loy. Yan. Doc Loy, body would require more alkaline. And, sige. And hydration. Then, nakita ko kasi nakalimutan kong banggitin na nanonood din pala si Ma'am Mary Sugar Plum. Yan, nanonood. Hello! Long time no see, Ma'am. At imbitahan mo na rin si partner Mer Cepeda. Mamaya, may paririnig ako sa kanya. I-message natin na magkantabay. Bigyan natin siya ng, tanong natin siya. Brother Mer, anong input mo dito? Message natin. Kasi kanina, kanina, medyo nabigyan tayo ng pagkakataon ma-interview. Actually, we were invited to be one of the technical, part of the technical working group of the committee on private security industry revised yung House Bill, no? To revise RA 547. Nakakatuwa. Gusto ko marinig ni partner Mel. Actually, nasa roster na ng Facebook page ng Senate of the Philippines under Senator Bato de la Rosa. Pero mamaya, ibibigay ko sa inyo yung, hindi ko ipe-play yung buong 2 oras at 15 minutes. Yun lang pong portion ko. Medyo swapang po ako eh. Hindi kasi, yun lang yung pwede kong i-allot dito sa palatuntunan. Total, wala pa namang 5 minutes yun. Tsagain nyo na lang at nagsumbong lang ako ng konti sa ating Senado para naman sa plight at sa karapatan ng ating kagwardyan. We want to share this because it is very important dahil this is the first time, if I'm not mistaken, na ganito ka lalang, hindi mga lala, ganito yung sitwasyon na mailatag mo sa mga kagalang-galang na representante o senador ng bayan yung pinagdadaanan ng ating kagwardyahan. Hindi naman nagkukulang ang ating kagwardyahan. Sa lahat naman ng panahon, ito ang force multiplier ng ating kapulisan. Diba? On their own little way, in their own little area of responsibility, they had been there to manage crime within their area of concern. Yung maliit lang nilang na plot
Kasi doon ka lang sa area jurisdiction mo kung saan lang covered ng DDO mo eh. O kung tawagin natin DDO pero ibig sabihin po nun ay duty detail order. Nakakalungkot naman at ang daming dinadaanan. 50 years na pala yung batas na hindi pa na-revise. So I think it's about time na mapag-usapan. So speaking about the crime and safety of our community, another partnership day partner sa ating brother sa ating Philippine National Police RIZAL Provincial Police, of course under together with Police Major ba o Police Colonel si Ma'am Marisol. Siguro baka alam nung ating guest ngayon. Baka magkamali ako I think police captain or whatnot, yung chief ng PIO ng Rizal. So tatanungin natin yung first, our only guest coming from Rizal, yung chief of police ng San Mateo. Wala na yung dati. So nagpalit na naman. So dahil umiikot tayo, no? One chief of police after the other and after the other. 12 munisipalidad, isang bayan. Tama ba yun? Isang city. So, tama ba yun? 13 municipalities and 1 city? Or 12 municipalities, 1 city? Hindi tayo. 13, 14. Nandyan. Isa lang dyan. Grabe. Isa lang dyan. Sa geography ngayon. Tanungin. Sama na rin natin sa tanong doon sa ating Chief of Police. So, with that, partner, hindi na tayo mag-uuntahan. Tayo nang pumunta doon sa ating panauhin. Pero bago tayo pumunta sa ating panauhin, paalala lang natin muna sa ating mga tagapakinig, tagapanood ng ating palatuntunan kung anong palatuntunan ito at saan ito mapapanood. Dito pa rin sa ating Anghel de la Guardia. Mike La Guardia DATUIN po. Babalik po tayo, makalipas lang ang isang paalala. Narito ang makabuluhan at siksik na talakayan. Ang programang may puso at kapupulutan ng aral. Ukol sa seguridad at kaligtasan. Umaksyon, maging alerto. Anghel de la Guardia. Blaze Records. Easy. Isang masaya, mapayapa at ligtas na araw Luzon, Visayas at Mindanao. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Binabati natin ang lahat ng mga Pinoy all over the world mula sa Amerika, nasa Europa, ngumiti ka lang UAE, Qatar, lahat ng iyong at hirap saka at masakit ay merong sagot. ating Sa kagwardiyan, madilim mong mundo tundaluan, na nababalo. kapulisan, Bubuksan ko yan kaakibat at sa public bibigyan ko ng safety, liwanag. peace and Magtiwala ka order, mga lang empleyado at ng huwag kang pamahalaan, mapagyabang. mga ordinaryong Andito manggagawa, ako, may handa kapansanan kitang ka man o ipaglaban. wala, Kahit anong ang mangyari, ating mga di kita kabataan iiwan. o ang ating Huwag ka mga na malungkot, tinatawag andito na na ako. millennial. Pupunasan Mula po ko sa ang amin luha dito sa sa mga programang mata mo. Anghel Di de ka la na Guardia, magdurusa pagkat programang ako magsisilbi para sa sa'yo. Guardiang Pilipino, Anghel karapatan de la ng mga Guardia. manggagawang tagaligtas Huwag ka na at malungkot, lahat ng andito na manggagawang ako. Pilipino ukol sa Pupunasan ko ang luha sa kaligtasan at mga mata kahandaan. mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. The Anghel de la national Guardia. security community, Hindi whole of ako si government and whole of Superman. society Ako'y working normal na together tao Right. lang. Handa makinig para at ayusin pag-ibig yung sa dalan. intergenerational Kaibigan problem na kita, yan. Si pero Chairman sa mismo kabilang nagpunta bandang to see pero mahal ginagawa mo ng rin mga siya. tropa Di natin ako naghahangad dato na na mahalin mo mag-check rin ng mga ako. drivers, Pero sana lalong-lalo na mapansin yung mo mga ang babiyahe na pagsingin malayo. sa'yo. Kahit ang turing mo sa Ako akin po ang ay inyong isang lingkod, Anghel de la Mike La Guardia. Guardia, Ayos lang, DATUIN, basta alam kong nagbabalita, masaya ka. naghahayagat at Huwag ka naglilingkod na para sa malungkot, kaligtasan andito at na ako. kapayapaan ng Pupunasan bawat ko ang luha mamamayan. sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Anghel de la Guardia.
Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ang loob at magtiwala dahil lahat tayo ay may Anghel de la Guardia. Hello, magandang araw po. Ako po si Congressman Mike Aglipay ng Diwa Party List. Ako po ay nag-imbita sa inyo na manood ng Anghel La Guardia sa DWDD tuwing Sabado mula alas 3 hanggang 5 ng hapon. Maraming salamat po. Ang Country Bankers ay handa para ingatan ka sa biyahe ng buhay, kahit saan ka man pumunta. Ingat sa biyahe, Country Bankers Insurance Group. Kapag sigurado, hindi ka bado. Tawag na sa 523-8611 o 5240621. We know how hard it is when someone in the family gets sick. That's why we are right here where we can help lessen your burden. If you need help about your PhilHealth, just look for us in the hospital. The PhilHealth Cares, Customer Assistance, Relations, and Empowerment Staff. Hatid namin ay taus-pusong serbisyo dahil kami ay nagmamalasakit sa inyo. Yan ang alagang PhilHealth. And we're the PhilHealth Cares. Ako po si Bong Nebriha, ang head ng EDSA Special Traffic and Transport Zone ng MMDA. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia ni Mike DATUIN. Samahan niyo po kami. Okay, partner, at tayo nagbabalik na sa ating palatuntunan at kailangan ko lang humingi ng respect para dun sa ating mga kaibigan na mag-imbita ng ating mga kababayan at para manood. At nagpapasalamat tayo dun sa ating dalawang kaibigan, ang Country Bankers at ang PhilHealth, na tuwing mapapanood at matutunghayan every Monday, no, sa ating 8 to 10 p.m. Slot. Para po sa inyong kaalaman, sa inyong impormasyon, karagdagan impormasyon patungkol sa PhilHealth, manood po kayo every Monday at samahan niyo po kami. Kasama po yung mga opisyales ng ating PhilHealth tungkol po sa inyong PhilHealth needs. O partner, di na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Atin ang tawagin si Police Major Henry Villa Gonzalo, ang Chief of Police ng San Mateo, Rizal. Sir, good evening. Welcome to the program. Hello, good evening sir. Siyempre sa aking kaibigan si Sir Mike Laguardia DATUIN, and siyempre kay Sir Louis Domingo po sa programa niyo po, sa lahat ng ating nakikinig po sa Anghel de la Guardia po na DWDD. Good evening po. Sir, so maghahayata si Brother Louis. Good evening lang, sir. With all due respect, quite di ba? Quite a responsibility to be handling that, but I'm sure kayang-kaya. Yes, sir. Ito po kayo talaga. Sabi din, sir. Thank Alam you mo, po. Brother Louis, itong guest natin na itong partner natin, nabanggit niya, my friend. Kasi we go way, way, way back. Nung ako'y isang hamak na security guard pa lamang ng Makati. Alam mo, I had the opportunity of meeting this. Also then, I think, hindi ko alam, parang starting yung career. PO1 kayo nun, sir. Wow, kilig. How time flies. At isang karangalan na makilala ang isang Police Major Villa Gonzalo na Chief of Police na ng San Mateo, Rizal. Pero marami na siyang nahawakan. Umikot na yan ng Laguna. Nako, kung malalaman mo lang, partner, ang dinaanan ng ating well-experienced OIC, dapat tanggalin na yung OIC, Chief of Police of San Mateo, Rizal. Na si... Thank you, Sir Mike. Alam mo naman, sir, comparing, sir, you've survived Makati,
You've survived Laguna and many other places, Wow. special operations or activities, sir. San Mateo is very privileged to have you, sir. At hindi ako mangingiming sabihin yan sa mga taga San Mateo, sa ating mga kaibigan na nandyan sa San Mateo. Isang partner natin, kasama natin sa Rizal PNP Press Corps, si Brother Romel San Pascual, ay isa sa mga kinikilala at nirerespetong broadcaster na taga dyan din sa San Mateo, and he's been sharing good things, no? At although you're pretty early in the days dyan, kailan ka ba nalipat dyan, Sir Henry? Bali, Sir Mike, I was duly installed May 21, 2021, and I was given opportunity to become an OIC ng San Mateo Police Station. So, and yun, sana mapagsilbihan ko ng magandang mga citizenry ng San Mateo. Sa palagi kong sinasabi, sir, sa ating mga chief of police na nakakausap, hindi ho basta-basta ang mga na-assign na mga chief of police or mga kapulisan na nalalagay sa mga bayan ng Rizal. For all intents and purposes, si Colonel De La Peña, Hasayan, si Colonel Rodel Albano, si Sir Santiago ng Binangonan na ngayon asa na ba si Sir Binangonan? Sir Binangonan, si Sir Santiago. Bali, nagkaroon din ng palitan ng change of command. Nasa kampo na po si Sir Santiago, and merong newly installed na rin po sa Cainta in the person of Police Lieutenant Colonel Orly Carag. Oh, yun. Si Sir, these are seasoned officers. But of course, we'll let their activities, their actions, their experience talk about their investment or their true love for their job. Kasi mas maganda, ika nga, di ba? Aksyon kaysa kasi baka mamaya sabihin ng iba masyado ka naman sip-sip kay Major Henry Villa Gonzalo. Hindi po. Malakas lang ho talaga ang loob. Tataya po ako. Para kay Major Villa Gonzalo. Kasi biruin mo, PO1. From PO1, Streets of Makati. Mga panahon na lang na yun, siguro malaking puhunan na yun. No? Well, sa panahon ngayon, sa ating kapulisan, napakataas ng hamon at tama-tama lang na nalalagay ang mga tamang pulis sa tamang mga bayan. And looking forward, parang hindi na kita i-interview na, parang sasalamatan na lang kita. Kwentuhan na lang. Pagbati. Kwentuhan na lang. Hindi, gusto ko rin malaman ng taong bayan yung iyong magandang ginagawa. Although very early in your post, partner, nag-ikot nga, marami na nagawa si Major Villa Gonzalo sa San Mateo. Sir, paki-share mo nga sa amin or sa ating mga tagapakinig kung since your installment, sir, ano na po yung inyong mga nagawa? I heard you hit the ground running nung naupo kayo, meron na kagad kayong mga programa Ano-ano po ito, sir? Yes, sir. Bali yun. Initially, kailangan naka-align po yung plans and programs natin sa ating Chief NP, Police General Guillermo Yesar, yung ICP, yung Internal Cleansing Policy. Wherein nakipag-coordinate kagad tayo sa ating butihing mayora, and nag-reply naman po kagad si Mayor and promise na ipapa-renovate po itong aming police station kasi talagang medyo congested na po kasi napakarami naming kulong which is 200 plus na mga prisoners po natin, no? And syempre,
Part of that, yung internal cleansing program natin, wherein masama man sa loob natin, talagang may mga naliligaw pa rin po ng mga kapulisan. But hindi ko na muna i-divulge kasi may mga rin po na pulis na na-involve po sa droga. No? Particularly dun sa drug test na nangyari po noong May 12. But inimbestigahan pa naman po. Then, siyempre, yung programa po natin, tuloy-tuloy lang hanggang sa illegal drugs. Since may installation as OIC po ng San Mateo, to this date, nagkaroon po tayo ng simultaneous anti-criminality law enforcement operation o RIZAL, wherein nakahuli naman po tayo ng drug personalities na 7 for the whole city of San Mateo, which is a good number naman po. Kasi weekly, we have a target of 8 or 9 na siyempre po, nakatuon po yung ating intel dyan. And sa illegal gambling naman po, meron po tayong nahuling 2 na sa Caracruz po and sa Tupada. Then, siyempre, yung ating mga strategic position po ng ating mga tao po na nakikita nyo naman po dyan na naka-strategically position po sa may boundary ng Quezon City, sa Batasan, then siyempre sa Marikina po, and siyempre dito po sa Montalban. With regards naman po sa COVID-19 cases natin, mababa naman po kasi talagang ini-strictly implement po natin ang minimum health standard protocol kasi meron po tayong minimum health standard protocol team composed po ng mga pulis po, no? 8-man team din po yan na kalaban po is manita and manghuli ng mga nagba-violators ng minimum health standard protocol. And siyempre yung ating mga checkpoint, Oplan Galugad, lahat po ng operational intervention, yung Bisita Alpha, which caters yung mga business establishment ng mga motorcycle and para maiwasan po yung carnap. And for your information, ngayon po May 21 to 30, we have recorded 2 incidents lang po, yung rape and robbery. Yun lang po ang ating during main installation ng May 21. Konti Yung na, pinayawan partner. natin, Mike. Konti, no? Yung magic words Isang na linggo naman pa lang yan. Gano'ng karami. Pero nasabi pa yung may rape na naman eh. Paborito po namin yan ni Mike. Kaya Nagigigil yan. Nagigigil din yan dyan sa ganyan. Pagka matindi na yung tama sa sapot sa ulo ng kriminal, parang kumukulo din ang dugo niya ni Major. Pero siyempre, ginagalang niya ang karapatan ng bawat kriminal, kahit criminal man yan. Yun yung isang maganda naman na bagay kay Major Villagonzalo. Parang nasusunog ko yung pagkatao ni Major Villagonzalo dito sa interview na to, partner. Parang unti-unti ka nang nakikilala. Isang linggo pa lang, nabubuko na ng taong bayan ng San Mateo kung gaano ka. Baka bigla akong mapaasa ng gusto. Huwag naman. Hindi naman, tao pa rin po ang ating OIC. Si Major Villagonzalo is still just a police officer doing his best to serve his station and the people sa bayan niya na nasasakupan. Kailangan pa rin niya at higit na kailangan ng taong bayan ng hepeng ito ang tulong ng kabuuan ng San Mateo, Rizal. Siyempre, full support dapat kayo sa Chief of Police ninyo. Sir. Yes, sir, tama, sir. Diba? Sa mga nakikinig po sa ating live streaming, and sana kung may tutulong po kayo o impormasyon na makakatulong po with regards to peace and order, don't hesitate to to text me and
pumunta po sa aking opisina para mag-usap po tayo at mapagtulungan ng mga problema po o mga impormasyon na dapat po nating aksyonan. Alam niyo po, masarap kakwentuhan yan si Sir Henry. Punta lang kayo sa opisina niya. Lalo na doon sa may mga tip, for sure. Kung kayo may mga impormasyon na gustong ibigay, Sir Henry, siguro baka nakalimutan mo maikwento dun sa maikling na ibanggit mo. Yun ding expertise mo on community empowerment. Ano yan sanay na sanay yan si Sir Henry na mag-empower nung community Sir, please, yung plano nyo, sir. Sa community naman, this is in line with the project pa rin po ng ating Chief PNP, Sir Eliasar, na kung saan yung binomobilize po natin yung mga advocacy group na tinatawag. So ito po yung mga bumubuo ng religious sector, youth sector, mga labor sector natin, business sector, wherein nagkakaroon po tayo ng oath-taking po and proper mobilization ng mga advocacy group. Kasi yan po yung tumutulong sa atin with regards to peace and order. So, siyempre, with regards to police to population ratio po dito sa San Mateo Rizal, one policeman is to 2,800 po. Right. Talagang napakalaki po ng kulang ng police, no? Kasi ideally, 1 is to 500. So, mabumobilize po natin at makakatulong po yung mga NGOs. Pero, siyempre, ano po yan, may mga limitations din po and properly supervised and mobilized ng ating mga policeman na nagiging team leader nila. So, nakakatulong po yan sa mga civic duties or siyempre sa mga checkpoint, mga different activities po ng LGU, lalo na ngayon na pandemic, nakakatuwang po namin sila dahil kulang na kulang din po ang ating kapulisan. Kaya dapat nagpapasalamat kami at may mga ganong advocacy groups or civic organizations na tumutulong po sa kapulisan na walang hinihinging kapalit. Sir, plus yung area, di ba? Ano na? Plus yung area, 1 is to 2,000 plus yung laki ng San Mateo, ganun ka well spread. You know, as kabilang bakod lang niya yung Quezon City. Kabilang bakod lang yung Quezon City. Diba? Tumatawid sa may bridge lang na yun. Sa pinakamalaking bayan sa buong Maynila. Yes, true that. Malaking bayan din po talaga yung katabi ko, Marikina and yung Congress, nandyan sa'yo malapit. Pero however, San Mateo naman po is generally peaceful pa naman and talagang malaking tulong po yung 15 barangays na talagang properly mobilized and alam po nila yung kanilang duties and functions and limitations with regards to peace and order. And maganda po yung samahan ng mga barangay dito and mga kapulisan po. Ilan po ba ang barangay dyan, sir? We have 15 barangays, sir. Konti. Taytay, 5. Pero malalaking barangay. Pero malalaking barangay. Pero like you said, 15, pero from what I have heard, they're very cooperative. Cooperative, tsaka properly mobilized ng mga barangay tanods natin dito and barangay captain. Yan. So, sir, bubukuhin ulit kita kasi may nakuha akong impormasyon. Di pa ako tapos na bukuhin si Major Villa Gonzalo. Bubukuhin ko si sir kasi may nabalitaan ako na may ginawa si sir sa bayan ng San Mateo. Kaya ba? Kaya ba may bumabati na San Mateo, MPS? Umidikit na naman yung pilay ni Sir Henry. Ganyan talaga yan pag medyo nagtataka. Kaya ilalabas nito ni Mike. Alam mo sir, dapat nalalaman ng taong bayan yung ginagawa mo. Kasi chief of police ka na sir Ganun talaga sir. Dapat nalalaman ng tao. Kasi or else, nag-iisip sila. Naalala ko si Rodel Bano, nung unang chief of police niya ng Taytay.
may issue pa na napaka-stricto daw, kasama yan, kasagsagan ng implementasyon ng IATF. Ano naman ang gagawin ng tao? Yung tao sadyang 110% ang kanyang passion in serving the people. So therefore, you have to understand where he's coming from. At the end of the day, dahil nalaman ng tao, naging malapit siya sa tao, in-implement niya ng maigi yung kanyang community relations, ang tao na ngayon ay malapit sa kanya at palagi sinasabi, ay napakabait pala ni Hepe. Tulad ni Sir Villa Gonzalo. So, isi-share ko na ito. Itong isang paraan na ito ay dapat malaman ng taong bayan ng San Mateo na si Mayor at si OIC, hindi kasi ako sanay ng OIC, Chief of Police ng San Mateo na si Major Henry Villa Gonzalo ay nag-ikot. Tama ba, sir? Nag-ikot sila sa bayan ng San Mateo. Opo. Diyan sa may dulong bayan na uno. Sa may Libis. So, yan po yung una kong project din po ng ating Chief PNP, yung barangayanihan, which means siyempre yung bayanihan sa Tagalog. So, barangayanihan po ang tawag dyan na in our own little way and sa tulong po ng Municipality of San Mateo, nagbigay po tayo ng libreng goto dyan and face mask and face shield. Kasi medyo, yan po yung ating one of the hotspot barangay na kung saan dumadami yung mga COVID cases. So, public awareness na rin po yan. Tsaka medyo konting tulong po sa mga barangay ng Dulong Bayan Uno na kung saan nag-benefit po dyan na more or less 200 person na binigyan namin ng face shield, goto, and face mask. Ayan, ha? See? So, malabas pa talaga. Going out of their way. Diba? Makatulong pa sa kapwa even more beyond the call of duty. Kaya pala si San Mateo MPS, snappy salute. May sakit yan may sakit yan partner si Major Villa Gonzalo. Hindi rin madalas hindi rin mahilig umuwi yan. No? Mahilig magbabad yan sa presinto. Kasi ayaw niyang naiisahan ng o nauunahan ng kawatan. Gusto niya siya ang nakakauna sa kawatan. Yes, sir. Diba? Nakatutok tayo, sir, para serbisyohan ng San Mateo. Yan, sir, pasensya ka na kung masyado kitang pasensya ka na, sir, kung masyado kitang binuko sa taong bayan, kung gaano ka kasipag na pulis. Ako po matagal ko pong hindi nakasama si Major Villa Gonzalo, kaya natutuwa ako kapag ang isang pulis o mga nakasama natin nung unang panahon or hirap sabihin unang parang tumatanda. Tingnan mo naman yung itsura. Yung Backstreet Boys yung itsura ni Major Villa Gonzalo. Talong-talo tayo. August na rin yan. Kaya yung sa mga nagbabalak pang kawatan, tulungan po natin makauwi si Police Major Villa Gonzalo. Huwag na po kayo magbalak sa San Mateo. Okay lang. Pwede naman nilang subukan para makita nila. Baka sabihin nila puro drawing lang yung sinasabi ni Mike DATUIN. Kayo na ang huhusga pagka nakahuli ho yan ng marami-rami sa inyo. Tandaan nyo, asang Makati yan. So, nag-aantay kayo sa flex, ha? Sige. Sir, with that, sir, we're very grateful. It's always an honor to promote a good policeman like you, a hardworking policeman at that. San Mateo is very lucky to have you. We hope the feeling would be vice versa dahil napakagandang bayan po ng San Mateo. Sir, your final, baka may nakalimutan kami, sir. Baka meron ka pang gustong i-share. Wala na, sir. Baka may nakalimutan ka pang i-share bago kita pagpaalamin. Okay, sir. So, thank you rin, Sir Mike. Talagang matagal ko na kaibigan yan, si Boss Mike.
So natutuwa rin ako, nagkita kami, tuwan-tuwa ako nung sa PPO. Tawanan lang kami ng tawanan. Kaya talagang matagal na kami magkakilala, Sir Louie. And siyempre, natutuwa ako na imbitahan din ako dito sa inyong programa, yung Anghel de la Guardia. And hopefully, sana marami pang interview ang mag-meet tayo. Basta, Sir, wag nang hopefully. Patuparin ko na ngayon. Isali na kita, sir, sa every Wednesday. Every Wednesday, sir, kasama natin si Sir Van O, si Sir De La Peña. Kasama ka na rin, sir. Every Wednesday, sir. Tayo? Usapang San Mateo, Rodriguez, at Taytay. Regular yan, sir. Every week yan, sir. Tsaka sana tulungan nyo rin ako sa kung may mga nagte-text po sa inyo concerning San Mateo area or kung may mga mahuhuli man tayo sa warrant, other area, makakatulong po kami. Hindi naman limited lang dun yung aming power kasi Philippine National Police with regards to warrant of arrest. Makakatulong po kami dyan. And syempre, especially, particularly sa bayan po ng San Mateo, huwag po kayong matabiling pumunta sa aking opisina. Bukas po palagi ito. Katulad ng sinabi ni Sir Mike, hindi po ako nag-uuwi. Nandito lang po ako. I'm very approachable and we'll work things out kung ano man po yung problema with the peace and order. Makakaasa po kayo na solve po natin yan sa nating makakaya. Sir, babasahin ko lang yung mga paparating na mga pagbati sa'yo. Snappy salute, Police Major Henry Villagonzalo Jr. sa Mateo MPS. Sabi naman ni bahala na. Snappy talaga si Villa Gonzalo. Magandang gabi po sa inyo. Ganon din po kay Sir Mike. Brother, pakibasa yung iba, Brother Louie. Yes, Joanne Bendanillo. Good eve mo sa new partner Mike, Sir Louie, and Police Major Villa Gonzalo. And Feli Real, good evening po. Isa yan, si Joanne Bendanillo, isa yan sa leader ng malaking NGO group. Baka makatulong ka, Brother Joanne, sa San Mateo. Alam ko marami kang miyembro sa grupo mo na taga San Mateo. Kailanganin ni Sir Villa Gonzalo yung NGO mo. Anti-crime din yan, Sir Henry. Yes, ma'am. Po. Sana tulungan nyo kami. Lalaki yan. Si Joanne Bendanillo. Ano yan? Alam mo yun, yung dalawa, yung share Facebook. Share sila dun sa Facebook okay. Yan. Si Ma'am Feli Real, good evening po. Police Major Henry P. Villa Gonzalo. And ikaw na bro, kay Sir Neil. Ito si Neil Arcaraz, Brother Mason. Good evening po, Sir Mike and Sir Louie. Snappy salute po kay Police Major. Ayan. Yan, si Neil Arcaraz. Pati yung kapatid niya. Third degree lang naman, pero... Abroad ko. Ayan, so ano daw, greetings daw sa'yo from Neil Alcaraz. Yan. Kuya, good evening, kuya. Ayan, at sino ba? Paatras tayo. Tapos na si Dr. Lloyd, tapos na si Miranda Doctrine, si Ruby Bebot Santos, sabi niya, hi Lou, sa'yo to, Brother Louie. MECQ kami, Cagayan de Oro. That's, ba't MECQ? Medyo... Ibig sabihin, tumaas yung cases nila? Baka yung pa rin yung nila, Boss Mike, yung... Status. Pati yung nila. Hindi binabantayan natin yung provinces. Yes. Yung provinces, binabantayan natin kasi medyo tumataas. Yes. Kaya nasabi rin, si Miss Mary Sugar Plum, yan din. Nabantayan area na yan. Yan. Johnny Salagoste. Johnny Salagoste, good evening, watching from RPSPU 4A. Yes. Ang dami palang ni Ate Feli, Ay, Sir Louie Domingo. Naisa-isa tayo. Thank you, ma'am. Thank you. Ayan. Sabi, Special. Parang mahabol daw yung pisngi. Anyway,
Ganito kami, Sir Henry, sa programang ito. Light but informative. And we always try to give the right information. Walang negative vibes Yes, sir. para maganda yung Kaya, yung maganda yung talakayan. Tsaka maganda, sir, kung magiging cooperative din na mag-communicate sila, yung mga nag-chat po na baka may mga tanong po sila with regards to sa mga police work o may mga tanong sila kung tama ba yung aresto or ano man. Pwede rin po siya, di ba? Mas maganda natin sila involved din. Yan. So, alam nyo na mga kababayan, mga tagapakinig. Sir? Kung may mga tanong sila para may involvement din yung ating mga televiewers ba tawag doon o live streamers. Live streamers. Pareho na eh. Pareho na ngayon kasi etong broadcast na to mapapakinggan din nila sa radyo sa Sabado. Every Saturday, nire-replay natin lahat ng interviews natin, lahat ng programs natin sa online. So, ano na tayo? Quad media na tayo, Sir Henry. So, TV, radyo, online, at saka, ano ba yung isa? TV, YouTube, radyo. Live streaming. Dyaryo. Yung iba, sinusulat din yung iba. So, quad media. Binabati ka nga pala ng lahat. Ito, from the Rizal PNP Press Corps, binabati po namin, congratulations, Sir Henry Villa Gonzalo sa San Mateo. So, yung mga mababait lang na, joke na. Magandang gabi rin sa inyong lahat at yung panawagan ni Sir Henry Villa Gonzalo sa lahat ng mga taga San Mateo or kahit hindi taga San Mateo pero may kamag-anak na taga San Mateo, mag-PM lang ho kayo at mag-komento po kayo sa atin pong comment space for any concern that you may have. Ipo-forward po namin sa kanya kung ano po ang mga suggestion ninyo at opinion o tanong na gusto niyo lang ipaabot sa kanya. Like he said, anytime, daan lang kayo sa presinto at entertainin niya kayo. Palagi ho siyang nandun. At kung hindi man, mahanap niyo sa lansangan ng San Mateo. Mabuhay ka, Sir Henry. Pakalat ka. Pakalat ka. Siyempre, nagpapatrol. Ay, sa lahat ng staff ng San Mateo Police Station, masarap pong boss yan. Mabait na boss. So, thank you, Sir Mike. Boss. Sa inyong, Sir Louis. Sa inyong lahat. Sir, thank you. Our snappy salute. Yan, sir, sa inyo. Thank you, sir. Thank you, sir. Mabuhay, Police Major Henry Villa Gonzalo, Chief of Police. San Mateo, Rizal. Thank you, Sir. Opportunity. Sir I know. Louis. Nag-fluctate na. Okay, thank you. Thank you, sir. Yes. Nice meeting you po. Ingat po kayo dyan. Yes. Pleasure, sir. Okay. Thank you po. Yan. Nag-reply na si Sir Neil Alcaraz. Nice to meet you here po, Kuyang Sir. Sir, kuya, punta kayo dito sa office, kuya. Yun. Ayan, ha? May mainit na daw na kape. Sir Mike and Kuya Louie, punta kayo dito pag may time. Yes, would love to. Brother, bakit ganun? Pag ikaw na ang binabati, kuya na talaga. Kasi yung puting buhok mo, nakakalamang eh. Oo nga. Sumabanda ka ng... Sumabanda ka ng kita. Sumabanda ka ng kita. Thank you. Dadaan kami dyan. Magdadala kami ng pandesal. Sa'yo kape, akin na pandesal. Yun. Sige. Okay. Ayan, ang Chief of Police ng San Mateo dito. Sabi ko sa inyo, madaling kausap. Oo. Yung isang magandang aspeto ron. Hindi siya nagbe-build ng wall sa community. So that's one good thing probably. And these things na binabanggit ko are not mere because I want to get close to him. No. Binabanggit ko kasi nakilala ko na siya na gano'n for quite a long time. And ilang pulis lang yan na ginaganyan ko, brother. Yung bang parang magaang kasama. Alam mo na yung puso nasa komunidad. Parang yung kaibigan ko na taga Cebu,
Chief of Police na siya ng Cebu. Dating security guard, dati kong security officer. Ngayon is Chief of Police ng isang bayan sa Cebu. Diba? Marami yan eh. Maraming kapulisan na talagang sadyang mag-aang kasama. Siguro, lalo tigit kapag ang tinatahak nila ay ika nga traveling the right path. Yan, tama ba Kuya Neil Alcaraz? Kuya Neil Alcaraz, anytime daw, bisita ka lang daw sa kanya. As always, the door is open. So, regards din sa iyong kapatid, kay Mickey. Sino yung kapatid ni Mickey yan? Brother Louie. Kapatid ni Mickey yan, si Neil. Okay. Oh. Yun, na-link ko na. Kilala ko na talaga si Mickey, so sorry. Si Mickey, Pero yeah, Mickey has been really helping the military, even the police, sharing his skills on how to protect themselves and others. Bilis ng oras sa akin. Masarap kausap yung ano natin eh. Every Wednesday, we'll invite him. Every Wednesday, kakwentuhan natin yung mga matitikas na Chief of Police ng Rizal. Yan. So ako may i-share lang ako sa ating mga kababayan. Pasensya na po kayo. At isisingit ko lang po itong kaunting oportunidad na naibigay sa atin na Senado ng Pilipinas. Yan po ay ang makasama sa technical working group or as a resource person dito po sa committee or sa sa paglilitis ng batas, tama ba yon? Or pag-aaral ng batas na magre-revisa ng Republic Act 5487. Is a private security industry law. So, without further ado, brother, siguro i-share ko na dahil medyo ito'y mahabang speech lang po at hindi naman mahaba. Ay maikling speech lang po na atin pong ibinigay sa Senado kaninang hapon po at share ko lang po sa inyo. Pero habang prepare mo Mike, ako quickly maagang pagpapaalam lang sa inyo kasi yung amin daw internet ay due for upgrade, baka lang maputol, but sa lahat po na nakinig, maraming salamat po. Antabay po ko, laban internet hanggang sa tuloy ipapakita ni Mike. But just in case, nagpapasalamat po ako sa lahat na nakinig and thank you for sharing po dun sa comments page natin. Magandang gabi po sa lahat. Yan, sige Mike, kinig tayo. Virtual attendee. So from here, may we recognize Mr. Michael DATUIN, the National President, Security Guards Association, 59ers of the Philippines, SIGAP 59ers. Go ahead, sir. You have the floor. Hello po, sir. Magandang araw po. Before Mr. DATUIN, ano ibig sabihin ng 59er? Hello, sir. Go ahead. Anong ibig sabihin ng 59er? Yan po ang aming call sign, sir, kapag nagtatawagan po kaming mga gwardiya, ka-59, ka-security. It's on the 10 code, sir. Okay. Thank you for the clarification. Go ahead, you have the floor. Thank you, sir. To the chairman of the Committee on Public Order, Dangerous Drugs, Senator Ronald Bato de la Rosa, sir. To the honorable member senators of this committee, sirs, ma'am, at sa lahat po ng mga kinakatawan ng pribadong industriya ng seguridad, ng ligtas at mapayapang araw po sa ating lahat. First and foremost, on behalf of all the almost 600,000 plus legally registered and licensed security guards in the Philippines, please allow me to thank you for this opportunity and to be able to air our position in House Bill 87383. Ako po si Michael or Mike DATUIN. I am a strong advocate of the professionalization, upliftment, and unification of all security guards, as well as the private security industry as a whole. Starting as a security guard 20 years ago, seeing the horrors, sacrifices, and success stories of our fellow security personnel firsthand, I held strong as I rose from the ranks in the security industry and started empowering my colleagues in the simple way I can, working hand in hand with our government's armed forces and law enforcement groups, being its force multiplier,
but just as well as working close with our Department of Labor and Employment as member of its various advisory groups and tripartite council, fighting for the rights of our security guard force from social inequality, unfair labor practices, working conditions, and wages, as well as the possible threats to this profession from anti-government groups trying to exploit our noble profession. This COVID-19 has been a very, very heavy burden and pain to most of the Filipinos, especially the non-medical frontliners, among of which are the lowly security guards. They man most, if not all, medical facilities and most, if not all, government offices, private buildings, quarantine facilities, and residences. These guard forces had suffered yet tried and continued to sustain the stability of the facilities despite their difficult condition professionally and personally. Not being able to go home to their families, not being allowed equal access in checkpoints, in some, being questioned during its evening and early morning travel to work and not getting support from some government financial assistance when laid off. Not all security agencies were approved for tupad, assistance or tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers by the Department of Labor, which I wouldn't know why, but most, if not all, security agencies were able to submit their request. A community-based package of assistance that provides emergency employment for displaced workers, underemployed and seasonal workers. Hence, most of the guards were not able to get ayuda or financial support since they were recognized by the LGUs as people who were employed. I know this for a fact because I have received to date 576 requests for assistance varying from being terminated, being relieved, being unemployed for more than 6 to 7 months, their families being evicted from the space they are renting, no food to eat, not being recognized as essential worker in checkpoints, and some dying from COVID without company or government assistance. Emphasis on some. There are good companies that supports their security personnel. We hope sana all. At long last, ang kinatawan ng kagwardyahan ng buong Pilipinas ay nabigyan ng pagkakataong may parating ang hinaing at matagal ng saloobin ng aking mga kasamahan sa hanay ng mga manggagawang pribado at pampublikong tanod ng Pilipinas. Higit kami nagpapasalamat kay Senator Bato sa kanyang komite sa napapanahong pag-uusap na ito upang mailahad ang matinding karagdagang pahirap dulot ng pandemyang ito sa aming hanay. To inform the body, almost 50% of the legally employed, if not more than this, has lost their jobs as practicing security guards. Nabanggit naman po ni General Galang. And others are not being paid their wages. And some others are not being housed and protected by their employees and clients while rendering their duties as security guards in each facilities they service. In fairness, baka po yung ibang agencies hindi rin po nakakasingil. Kahabag-habag ang buhay ng mga gwardiya dahil sila ang isang halimbawa ng overwork and underpaid ng mga empleyado. Karamihan ay kumikita lamang ng 400 pesos sa 12 oras ng pagbabantay sa isang araw. This is an NCR rate. Ang masaklap, minsan, umaabot pa ng 24 hours hanggang 36 hours. Worst, hanggang 48 hours ang pagbabantay nila sa kanilang pwesto nang halos walang tulog ngunit wala man lang daw overtime pay at maging night differential. At ito'y dahil wala silang karelyebo. Madalas rin ay wala ring benepisyo ang mga kasamahang gwardiya. Ngunit kinakaltas naman ito sa kanilang sahod. We ask the question, why? And why is it proliferating? If we try to assess at the Department of Labor, almost 40% of all complainants are security guards. This is almost half of the numbers of complainants all over the country. Napakarami na pong mabibigat na sitwasyon at paglalabis ang aming dinaranas na kailangan na pong masolusyonan once and for all to prevent further incidents related to this profession. May I only cite a few incidents to reflect on. Green Hills hostage-taking incident, the shooting of a guard to a violator in Pasay, to a beating of a security guard of a homeowner, to an illegal deduction of an operator of a security agency to its guards, to an Abu Sayyaf, a security guard,
to a foreign security guard rendering duty in the Philippines, to a foreign-owned security group managing of multiple security agencies, and worst of all, the cutthroating competition in the private security industry. As I have been invited at this hallowed hall for discussion as resource person on the House bill, authored and sponsored by Congressman Michael Edgar Aglipay and other co-sponsors and co-authors, I wish to take the rare opportunity to convey these messages of real circumstances and the current plight of our 600,000 plus strong security personnel. As a member of the Department of Labor and Employment Private Security Industry, the Tripartite Council, and the supporter of Department Order 150-16, the revised guidelines governing the employment and working conditions of security guards and other private security personnel in the private security industry. My prayer is for all of the above mentioned to be highly considered in the debate and discussion in consideration of the creation or crafting of this bill, as well as DO 150-16 of the DOLE across the country efficiently. It answers all the industry's concerns: security guards training and standards, working conditions, guards and agency operators' income. Being in the front line requires so much acceptance of risk with only a minimum wage salary. We are no different from our soldiers, police, overseas workers, nurses, and others whom most often needs to be away from family to pursue a better life, a good life, and a reason for living, even if it sacrifices their own. Wala pong medalya, wala pong pislay or ano pa pong benepisyo. Of which this House bill recognizes this and all others and can be given solution through the proper crafting of the new IRR as it would be properly crafted, especially administratively, which sadly most are placed on. In closing, allow me to share Cebu Royal Plant versus Deputy Minister of Labor, J. Cruz, GR number L58639, August 12, 1987. It says, and I quote, "We take this opportunity to reaffirm our concern for the lowly worker who, often at the mercy of his employers, must look up to the law for his protection. Fittingly, that law regards him with tenderness and even favor, and always with faith and hope in his capacity to help in shaping the nation's future. It is error to take him for granted. He deserves our abiding respect. How society treats him will determine whether the knife, or in this case, the gun, in his hands shall be a carrying tool for beauty and progress, or an angry weapon of defiance and revenge. The choice is obvious. Of course, if we cherish him as we should, we must resolve to lighten the weight of centuries of exploitations and disdain that bends his back but does not bow his head. Naway magabayan po tayong lahat ng may kapal tungo sa ikauunlad ng industriya ng paggawa at mapagyabong ang ating uri ng magagawang gwardya. Mike DATUIN po. Maraming salamat. Maraming salamat, Mr. Mike DATUIN, for your input. Thank you very much. So yan, partner. At yan ang ating kabuuan ng ating naibigay na maikling talumpati. Actually, it's not. It's the position of the security guards. And we hope that this will be discussed thoroughly and for a more good exchanges of information, knowledge, and situation, realization. Real talk ba? Yes. Diba? Yeah. May House bill kasi. Actually. Nakakatig na puso actually yung sabi mo. Parang talagang people don't see that eh. They see it as binabayaran kita, ganito ka, ganyan ka dapat, 'di ba? The way we treat pa yung iba is talagang parang pinag-aatiwala mo security ng multi-billion business mo, buhay ng mga tao doon, may baril yung tao and all, tas kung maliitin ng iba minsan eh medyo sobra. Pero sige Mike, sorry na interrupt kita. Tuloy lang, na-share ko lang talaga. No, that's okay. I was listening and I'm grateful, partner, for that insight. Naalala ko lang itong isang insidente na merong nag-propose ng services ng security
sa kumpanya niya. Dalawang insidente to. Isang company na nag-propose yung agency na well-meaning, nagbigay ng kanyang cost distribution, tuwan-tuwa yung company, sabi sa kanya nung company, sabi nung may-ari ng company, well, yung nakikipag-negotiate, yung siguro yung head. Yes. Hindi ko pwedeng banggitin baka mamaya sabihin ni-stereotype ko yung posisyon. Yung head na yon sabi, aanuhin mo itong retirement pay. Hindi mo naman binibigay yan. Tanggalin mo na yan. Aanuhin mo ito. Hindi ka naman talaga naguhulog ng ganito. Tanggalin mo na yan. Marami siyang mga tinatanggal. Tapos sinabi niya na, siguro, i-negotiate natin na lang sa ganitong amount. Alam mo, at one time, when I heard that story, and this was straight from the person, from the agency owner, sabi niya, sabi ko, then we expect them to perform well. Pay them well. Pay them well. Yes. Make them feel that they are loved. Care, yun nga yung last phrase ko yung ginamit kong case na sa Cebu versus a certain company, yung isang manggagawa, nag-file ng kaso. Yung kaso na yon, ang prayer, sinabi ng abogado ay yon. Yung ano ba ang gusto natin? Hindi natin alagaan, apihin natin, ganituhin natin, ganyanin natin. Tapos, asahan natin na magserbisyo ng higit sa inaasahan. Where do you get that? Are we to push them? Are we to push them with the knives that they have to hurt someone, or for beauty, for them to be able to work their craft in the things they do? Kasi it's a hand, yung knife na yon, is what they use as a tool to do their craft as a labor worker. So yung knife na yon, ano ba ang gusto mo? Hostagein ka dahil di ka nagbabayad na tama. Alam mo, hindi, I'm not justifying the bad, because the end does not justify the means. But you also need to understand the means if it is not given. Your responsibility as an employer is to provide for when work is given. Di ba? Nagtrabaho yung tao Bigay mo what is due. If you do not give them what is due them, then how do you expect them to, they have families to feed. Correct. They have other things to do. If they fail in the management of their finances, then that's a problem that you can, a different story. Pero if it's a problem of that you are causing them, that's another story. Diba? So, yung isang aspect naman is yung isang story naman, yung security agency. Hindi ko alam kung paano siya nabigyan ng LTO, pero may sinabi. Alam mo na, sabihin na nating anyway, baka mabuko ko pa ayokong ma-stereotype din yung disposisyon ng mga taong ganong klaseng tao, kasi hindi lahat ng katulad nila ay masama. So, this person that has a rank ay inimbitahan siya ng kliyente. Sinumbong ng kliyente yung ganitong ginawa ng guards, which was a very petty situation. At sinabi sa kanya, ikakaltas ko yan sa babayad ko sa iyo, lahat ng ginawa ng mga gwardiya mo or ng gwardiya mo. So, galit na galit yung may-ari, itong taong ito. Pinatawag ngayon yung officer ng detachment. Nung pinatawag yung pinagpaliwanag, pagkatapos magpaliwanag, binigyan ng isa, binigyan ng dalawa, binigyan ng tatlo, tapos pinaalis yung I see. Wag niyo na uulitin to, Ganyan, whatever. What kind of employer does that to a hard-working employee? The situation dictates yung last Tuesday, nag-share yung ating lawyer, yung si Attorney JP Lopez ng Diwa Party List, ng kanyang workers' right knowledge. And he shared there the responsibilities of both the employee and the employer.
there are basic moral responsibilities, and you being the employer has to be on the has to have a moral ascendancy. Well, easier said than done. You know, I'm not trying to preach or whatnot sa ating mga employers that are also, especially now in this time of pandemic, are also having a hard time. Sabi ko nga doon sa speech ko, na of which yung iba ring yung mga security agencies ay hindi rin binabayaran or hindi nababayaran ng buo. Hirap na hirap sila maningil ngayon. We understand that. But then again, there's responsibilities, and responsibilities needs to be executed or needs to be fulfilled, regardless. So if you can't, there are remedies. Find them. Ask your ask professional help. Ask professional people to how to help you in surviving, and therefore work your way on it. Again, my basic plea is moral responsibility. You must be morally upright when running a business, especially if it's in the service of arms, or the person that is serving you is placing his life, Yes. no, for the benefit of your company. Na nabanggit mo, medalya, walang nothing to show for, brother. You know, walang silang libingan ng bayani na pwede mo silang dalhin. Sobrang unsung hero, ika nga, di ba? And then, ito pala, ko ito nasasabi, I think if you don't pay them right, ito po ay sa usapan na lang na employee-employer, which is probably, for this example, security guard and agency. Yung agency, you will have your own problems kung kanino po yung kliyente ninyo, but, you know, that's a business matter sa inyo. Pero, again, kung security guard and agency, if you don't pay them properly na lang, the stealing starts from there. Okay? Nagsisimula doon ang pagnanakaw po doon. And then you will trust these guys to keep your business going, to keep an honest business going, to keep your honest name going. Medyo hindi. Taas naman po natin yung palagi ko narinig yung comment na, ano nga ba tayo? Bakit binibigyan natin ng baril pa yung mga taong walang, ganun lang yung pag-intindi natin sa intellect nila, no? Mga taong walang tapos binibigyan pa natin sila ng baril. Diba? That's the reason. You know, if it's proper training, give them the proper training. Kung hindi nakuha, give them more training. You know, we invest on these assets of people na, diba, gun advocate, guns don't kill people. People kill people. Diba? Alam mo yung kutsara, alam ka naman yun nakakataba. Hindi po. Yung tao pa rin yun. But with the proper training, with the proper tools, tayo rin po kasi nakikinabang. But if you let stealing start from there, ninakawan mo yung tao, so anong gagawin ng tao para mag-compensate? Natitep din po magnakaw, and the cycle goes there. Talaga namang maliit ang magiging tingin sa kanila. So let's uplift that, you know, by giving them just the proper rights, just the proper compensation. At eto po, di ba? Happy na modify na yung 50 year ba? na batas on it. Buti nakikita na Di ba naman tapos? Nasa kakatanggap pa lang ng Senado. So we're praying that our chairman of the Committee on Public Order and Illegal Drugs will be given the gift of foresight and the wisdom. So with that, we bid everyone good luck, and of course, we pray that we are able to work together to come out with the right Republic Act for that. I am very honored to be part of it. I never saw myself being part of a thing like that, but being given the opportunity, I guess passion really pays off. Sige lang, wag tayong mapagod bilang mga uring manggagawang tagaligtas, kasi kaya nga ito at ang programa, wag tayong mapagod dahil lahat tayo ay may Anghel de la Guardia. Kung saan man tayo dalhin yan, kung paano man tayo dalhin yan, we did our best, we gave it our shot at the time that when we know what we know. And
God will do the rest. So at that note, brother, thank you. And I know we are over time, but at the end of the day, it's worth it. So Yes. please, partner, your parting message to our listeners, viewers all over the world. Yes, yes. So, happy at hindi na putol pa yung aking net. So, saan ko putol kaya maaga pa ako nagpaalam kanina. I stayed on because that's a real concern, share ni Mike. And I'm proud that my brother here, my partner here sa Anghel de la Guardia program, he's really taking his time, to even lay his time and life para po sa mga taong minsan ang apelyido, pag sinabi yung job description nila, may lang pa sa dulo. Diba? So, nakakababa. Pero, they need it. Tao din po yan sila na ang laki ng tulong sa atin. But, to set the drama aside, may tao dyan, ha? Panoorin ninyo yung sa Senate hearing, may tao dyan na tumawag sa aking gwardiya lang. But that's okay. Baka may link ka, baka may link ka, bro. May share sa page Send ko sa iyo yung link. And we'll also share here at the comment space the full link. Yes. Na 2 hour ba yun, di ba? 2 hours. So, kahit radio listening, yes. Kahit radio listening, just be concerned. Para po, ayokong masabi to. Pero kung po natin pagsamantalahan ang level of intellect nila, ng mga guards na okay lang yan kasi hindi naman nila aram karapatan nila. Huwag pong ganun. Let's have them be all the more na and dapat protektahan nyo sila. Yes. Those who have less in knowledge, less in life. Yes. Dapat. Okay, partner. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Sana tayo thank you po. Good night. Yeah, bro. Thank you din sa ating mga Corps of Advisors, mentors, supporters, partners, retired Police Director General Edgar Aglipay, Baronetia Aglipay, Teresita Castroyan, Ella Aglipay Delio and family, Congressman Michael Edgar Aglipay, Diwa Party List, Ginger Rosales Aglipay, Yusek Eminem Aglipay, Villar of DOJ, Secretary Mark Villar of DPWH, Brigadier General Emiliano Templo, E-Power Security Agency, Police Brigadier General Eldebrandi Usana, Kuya Ramon Bergado of Padpao, Ero Zuniga, Colonel Val Hizon, Juanito June and Ophel Lua of JSL Security Group, retired Colonel Rodrigo Bonifacio of PVA Utopia, Dr. Estelito June de la Cruz, MS MAP, Chief Martin M. Aguda, Secretary Rafael Alunan, ACSTAP, Partner Organization Officer and Members, ACSTAP, Aspire, PAC, SRMS, SESMAP, Security Guards, Alliance of the Philippines, 5-9ers, Adlacag, RWVJ, Rizal and Valenzuela, Rizal PNP Press Corps. Thank you to Police Major Henry Valio Gonzalo and kay Ma'am Marisol Taktakin, Chief PIO ng Rizal PNP. To Taytay Municipal Police Station Advisory Council Advisor Police Colonel Lieutenant Colonel Rodel Van-O, Chairman ng Advisory Council Walter Godoy, and council members, Philippine Investigative Media Alliance Inc., Sidakma Riders Group, Taytay Security Action Force, Delio Aceron, and Raymond Acoba of NCR PhilHealth, well now Regional Vice President, Assistant Vice President Delio Aceron ng Region 10, Jeanine Desiderio Garcia of Country Bankers, PNP Police Security Protection Group, Police Brigadier General, Director Ferdinand Cifuentes, and sa Advisory Council ng PSPG, Chairman Dr. Reyes Romero and Council. Congratulations to its 30th year anniversary. Police Colonel Joseph Arguelles, Provincial Director Rizal PNP, Police Colonel Jaime Osit Santos, Provincial Director Nueva Ecija Provincial Police, all technical staff ng DWDD 1134 kHz Armed Forces Radio, at kay Sergeant Jeffrey Malimban, Major Katunggal, ang bagong MCAG Commander. I hope I got your last name right. Brigadier General Seketin, ang CRS Commander ng ang CRS Commander ng AFP. Tulad po ng lahat ng kwentuhan o usapan, tayo ay may umpisa at may katapusan. Naway marami po tayong napulot na aral at magagandang halimbawa at istorya na magsisilbing handang gabay po sa atin sa lahat ng hamon sa buhay. Pag tama ang kaalaman, tiyak ang kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamayan. Ito po ang inyong lingkod,
nagpapaalam at nag-aayaya na sa susunod na broadcast po natin muli mula alas 8 hanggang alas 10 ng gabi dito pa rin sa Guardia News Online FB page at sa parehong himpilan ng DWDD 1134 kHz Armed Forces Radio. Every Saturdays from 3 to 5 p.m. at social media accounts Mike LaGuardia, DATUIN, Anghel de la Guardia, and LaGuardia News. And at our YouTube channel, Michael DATUIN YouTube channel. Mike LaGuardia DATUIN po, nagsasabi at nagpapaalala sa ating lahat na ang seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat pamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ng loob at magtiwala dahil lahat po tayo ay may Anghel de la Guardia. De la Guardia. Good evening, Mike. Thank you sa lahat na nakikinig.